O, game. Di ba dapat meron din dito nakasulat? Hindi nalagyan ni Jen. Hindi nalagyan? Tinatamad na ako. Edward ka na tawagan. Tawag ka na! Tigas! Wag, baka mabasag ang mukha. Better you! Tawagan ba sa akin? Patikim nga! Anak ko, brownie. Tikwa ka natin, sabi. May aros ka din yung muso. Maras ka, din mo. Saan ka na? Mukhang masarap pa. Oo nga. Patay na, tignan mo, oh. Mukha nga. Oo nga, ang tigas oh. Mukhang masarap ah. Masarap yan. Mukhang masarap. Mukhang masarap ilagay lang sa rep. Yung pinakamalaki kay Papa. Chocolate cake. Parang pizza lang. Oh, galing oh. Galing ni Nico. Oh. Galing naman tayo. Pwede na magka-girlfriend. Yes, naman. Iwa lang ng cake. Ah, Nico. Oo nga, pwede na. Pwede na ba? Pwede na. Wag, wala pang 18. Bakit 18 pa? Siyempre, kailangan Oo nga, lahat 18. 18. Minore. Pwede na yan. Paano ba? Pwede Pag 18 na yung babae, Pahinga ikaw ako, 13. Nicole. Edward ka mo, tawagan. Isa pa? Tawag ka na! Hindi, ayos. Ayos na yan. Hindi, kaya ka marami. Pahinga ako. Kuha ka. Teka na nga. O, mag-wish ka muna. Gusto ka muna pa. Ball tag. Ay, chinchin tayo doon sa ano, Bino. Oo nga, Bino tayo. chinchin. Bino Ako rin. tayo, dahil. Chinchin. Pwede. Ayun, oh, Ayun, dali lang, pare. bukas. Sa bawas na lang. Dahil, tika ko konti lang, sir. Yung sa konti-konti lang. Tayo lang nandito eh. Okay na po yan. Ah, Ano yan, Nicole? Ba't ganyan? Para marami, di ba? Kung gusto niya nga isa. O, dahil chinchin tayo. Picture. Yan ang sarap.